Hi guys! Today po gagawa tayo ng dalgona coffee for diabetics. Before we start, please don't forget to subscribe and click on the notification bell. Since para po sa diabetic po yung gagawin po natin, ang ginamit ko po dito is Nescafe Classic. Then yung gatas na pan po is Cow Headlight. So wala po tayong sugar na gagamitin. Ang coffee po is 1 tablespoon. Pero kung prefer nyo po mas matapang, pwede din po. Then I use po hot water, pwede din po warm water. 1 tablespoon din po. So equal ratio po tayo, 1:1. Then, pwede nyo na pong i-start siya, i-mix. I use hand mixer po para po mas mabilis po siya mag-coffee. So, guys, shoutout po pala muna kay Miss Kate since siya po nag-request ng dalgona coffee. Then, pag may gusto po kayo na i-try natin na lutuin or gawin, i-comment nyo lang po sa comment section. Basta guys, sa ngayon yung medyo low budget lang ha, kasi alam nyo na, quarantine po. So, yung masarap na kaya ng budget natin. So guys, hintayin lang po natin siya maging frothy. Then guys, ito po pag napapansin nyo na po siya, nagkakaroon na po siya ng konting bubbles. So, ano po, konti na lang to, pwede na natin itong isalin. Naisip ko gumawa ng dalgona coffee guys na pan-diabetic kasi yung partner ko kasi mahilig din siya sa kape, nainggit siya sa akin. Coffee lover kasi ako eh. So, nag-isip ako ng way para may experience na din na pag-inom ng coffee na no sugar. Okay guys, ito na, pwede na to, malapit na to. Ayan. So guys, ngayon kukuha lang ako ng gatas. Guys, halin lang natin yung gatas sa baso na may yelo. Then, lalagay natin sa ibabaw yung frothy na ginawa natin. Buhos natin lahat guys ha. Ayan guys. Wait lang, kuha lang ako ng straw. Okay na po ang dalgona coffee natin. So guys, kung ano po, pwede nyo po siya i-mix para po mag-blend na po yung coffee sa milk. So thanks for watching guys. Ma-enjoy nyo po sana ang dalgona coffee natin for diabetics. And remind ko po ulit, don't forget to subscribe and click the notification bell para po pag ma-updates po kayo sa mga bago po namin gagawin. Thank you guys. Bye-bye!